Di ami karon sa kalubinhan sa akong friend. Masarap talaga pag Sunday and you're enjoying your Sunday because it's a holiday, and actually holiday naman talaga everyday since ECQ and GCQ. So matagal na po akong naghahanap ng fresh buko para kainin. So today, na-realize na talaga kasi GCQ and we're celebrating our last day. Sunday, kay parang back to not so normal actually. Yan mga puno ng lube. Dito makikita mo yung mga baka. Lamig yun sa bukid, no? I'm enjoying buto. Lamig ang buto. Fresh. Tamis ang buto. Naadlok ng karabaw. Hi. Hadlok siya na ako. Nakayong isang turo ko. Nakayong isang turo ko kaya naadlok siya na ako. Tagas kay mga punuan sa lubi. Ilaba po ka ni mga lubi, no? Gaduha-duha gyud ko. Basig nanguha ni sila dili ilang mga punuan. Lago tayo sa may arwe nito. Kiver. Kiver. Na, kiver is the word. River ba? Amo na niglikod sa kuan sa diskuhan sa akilid. Ang suba. Suba. May suba dyan sa gilid. Ayan. And this is nipa. Yan. Pag taga-probinsya ka, kilala mo si nipa. Yan ang gagawing atop. Ano ba yung atop sa Tagalog? Gulang naman inyong kikuha nga butong. Haladay. Mabaligya naman na day. Malugit na. Malugit naman na day. Muna si Alfie, si Alvin, iligagaw si ano yun? Jerome. Ang igagaw. Iligagaw. Pagkagabi. Ako ka. Igagaw sa buntag. Igagaw sa gabi. Muta mong master climber. Pila kay bayad ana ro. Kato. Okay. Di mag-una na ng agaw. Igagaw. O mo na magliti na. Kalami sa butong. Akay gino. Na mas lami pa niya. Kaning butong mas lami pa ni sa imong kuan. Uyab. Love life. Sige, ayuwag script dai. Later butangan namo na siya. Sige, sabulan ni dai. Condense. Condense o kuan. Condense and biscuit. So, ang atong next nga buhaton, kinahanglan mo kuha ta og top view sa ato nga venue. So kinahanglan tang mo gamit og manual drone. So mag-drone ta karon ha. Sige. Hilas na. Hilas. Drone, ma'am. Pobre pero hilas na ami manual nga drone. Watch this. Sa pa. So this is a manual drone tutorial. Okay? Para makita nato ang top view. Yan. Drone.
Medyo masakit po ang manual drone. O, di ba? Makitaan gyud nimo ang tibuok palibot. Yan po ang ating manual drone. Pag wala kang budget, umakyat ka na lang sa pinakamataas na puno at gawin ang manual drone sa panagay makamatay. So ingon ana ang pagkuha og butong dili lalim. And right after that, kinahanglang magkaroon ng testing kung qualified ba for butong. Like that. So butong na siya, pwede siyang mas creep. Pag ingon ani pagali pink na may pagka pink pang yang upper part, baby pa na siya, so di pa na siya pwedeng himuong butong. That's Bagiti, the great pretender. Okay. Paghinay my loves. And butong is good for our kidney, to avoid kidney stone. Kung isa lang, pag marami stones, kidney stones. May isang kaldero na kaming butong at may bago kaming tagahiwa. Sila po ang aking mga friendship. Yan ang aking mga friendship. Mahilig din sila sa butong. Because for us, butong is life. The making of the Butong Lamau edition. Naog na dirarong. Bayi biya to. Lamaw. Kabangi po dito, Alfie.